ka pa rin? Gusto mo bang kunin kita? Bata. Huwag nang matigas ang ulo. Matulog ka ng maaga. Kung ayaw mong kunin kita, galit ako sa mga batang ayaw matulog ng maaga. Kinukuha ko, kinakain ko ang mga batang matitigas ang ulo. Mga batang hindi nakikinig sa magulang. Nanggigigil ako dyan. Ikaw, bata, gusto mo bang dukutin ko yung mata mo? Bata, yan ang ginagawa ko sa mga batang mahilig magpuyat. Dinudukot ko ang mata. Kaya matulog ka na, bata. Matulog ka ng maaga. Huwag magpuyat. Huwag nang matigas ang ulo. Kung ayaw mong kunin kita at kainin. Hindi lang isa, kundi tatlong bata ang aking kakainin ngayon. Mabubusog na naman ako. Ito si Mika. Mocha. Kasama ka rin, Miko. Tayong tatlo ang aking kakainin. Dahil puro cellphone na lang kayo at hindi nyo tinigilan hanggat hindi naloloba. Kaya kakainin ko na lang kayo tatlo. Mika, Mocha, Miko, itigil nyo na ang kaka-cellphone nyong tatlo. Dahil kung hindi, kakainin ko kayo. Salamat sa panunood, kapanako. At kung may request ka, i-comment mo lang sa video na ito. At huwag kalimutang mag-subscribe. Carol, kakainin kita. Bakit ayaw mong matulog?
Carol. Ano ka ba? Nag-a-addict ka ba, Carol? At hindi ka natutulog? Alam mo bang galit ako sa mga batang ayaw matulog? Mga batang hindi natutulog. Mga batang laging nagpupuyat. At mga batang hating gabi na akong matulog. Kagaya mo. Alam mo ba kung anong ginagawa ko sa kanila? Kinakain ko. Tinatanggalan ko ng mata. Carol, matulog ka na. Kung hindi, dudukutin ko ang mata mo. Para hindi ka na makakita. At lagi ng dilim ang paligid mo. Carol, gusto ko matulog ka na. Kapag hindi ka natulog, tatabihan kita. Ako ang magpapatulog sa'yo. Carol. Sabay tayong matutulog. At kapag tulog ka na, kakainin na kita. Kapag pinapatulog ka ng mama mo, matutulog ka. Carol, baka gusto mong gawin kitang parol. O kaya magkakaroling ako sa inyo. Ikaw ang magbibigay sa akin ng barya. Habang kumakanta ako. Pagkaabot mo sa akin ang barya, susunggaban kita at kakainin. Kaya matulog ka na. Kung ayaw mong maging biktima kita, Carol. Gusto ko simula sa araw na ito, magbabait ka na, Carol. Hindi ka na pasaway. Matutulog ka na ng maaga. Kung hindi ka pa rin magbabait, pati mama mo kakainin ko. Para wala ka ng mama. Carol, mabait ka na ngayon. Maaga ka nang matutulog. Pwede ba yan? Very good. Kung
nagustuhan nyo ang aking video, huwag kalimutang mag-subscribe at i-follow na rin ang ating FB page. Maraming salamat, mga kalagim. Ha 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 ha. Yesha, ayaw mo raw matulog. Hindi ka nakikinig pag sinasabihan ka. Kahit gabing-gabi na, gising ka pa rin. Cellphone ka pa rin ng cellphone. Hindi ka na natutulog dahil sa cellphone na yan. Gusto mo bang ipakain ko sa'yo yan ng buo? Ipapalunok ko sa'yo yan ng buo? O hindi kaya'y kunin kita dyan? Dadalhin kita dito sa madilim na lugar. Tutukutin ko ang dalawang mata mo. Yan ang ginagawa ko sa mga batang ayaw matulog. Tinudukot ko ang dalawang mata gamit kahoy. Kung ayaw mong kunin kita dyan, makinig ka sa mama mo. Pag sinabing matulog, matulog. Huwag nang matigas ang ulo, Yesha, para hindi kita kunin dyan. Hindi ako nagbibiro. Ang dali-dali mo lang kunin dyan. Kaya huwag mo akong subukan, Yesha. Matulog pag sinabing matulog. Mamayang gabi, pag nakita kitang nagsiselfon pa rin kahit gabing-gabi na, kukunin na talaga kita dyan. Uy, bata ka. Bakit gising ka pa? Kinakain kong ulo ng batang gising pa. Matulog ka na. Matulog ka ng bata ka. Kinakain kong ulo ng batang hindi natutulog. Bakit gising ka pa? Bakit gising ka pang bata ka? Kinakain kong ulo at mata ng batang gising pa. Matulog ka na. Matulog ka ng bata ka. Kinakain ko ang batang gising pa. Kinakain ko ang batang hindi sumusunod sa nanay niya. Uy, bata ka. Matulog ka na. Bakit gising ka pang bata ka? Kinakain ko ang ulo ng batang gising pa. Matulog ka na. Matulog ka ng bata ka. Kinakain ko ang batang pasaway. Matulog ka